Nilala at pinarangalan ng pamahalang bayan ng Labo Camarines Norte ang batang si J.R. Clasio, isang mag-aaral ng F. Caudillo Elementary School, Barangay Tigbinan, Labo Camarines Norte, dahil sa pinakita nitong katapatan at kabutihan ng kanyang isauli ang wallet na kanyang napulot na may lamang pera na nagkakala ng 11,800 pesos. Sa isa nagawang 11th regular session ng Sangguniang Bayan ng Labo nitong Lunes, Marso 18, 2024, pinangunahan ni Vice Mayor Alvin Bardon, ay formal ngang kinlala ang katapatan ni J.R. Clasio. Samantala, sa pahayag ng Vice Alcalde, sinabi nitong ang iyong katapatan at kabaitan ay di matatawaran, kaya ipagpatuloy ang mga mabubuting gawain at ang pagiging mabuting bata. Sa pagtatapos, nagpaabot naman ng pasasalamat at kagalakan si Mayor Francisco Ania. Nakakatuwa ang ganitong bata na sa murang edad ay marunong nang magbalasakit sa kanyang kapwa matapos niyang isauli ang napulot na pera na kakahalaga ng 11,800 pesos na pag-aari naman ni Ginoong Andrew Ian Ricalde. Ang pahayag ng alkali, pagpatuloy mo bata ang inyong magandang gawain at kabaitan para ikaw at tularan ng iba pang bata. Iyan naman ang balita sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Reloading, isa sa sanhi ng paglubog ng bangka sa bahagi ng barangay Paghuliran, Matnog, Sorsogon nitong Marso 19, 2024, nasa alas 10:40 ng umaga. Ang bangka ay galing sa bayan ng Matnog at may mga sakay na semento at iba pang mabigat na dalahin ito patungo sa barangay ng Mambahog. Buti lang at may mga kasama di umano ng iba pang bangka na kagad naman nakahingi ng saklolo at tulong mula naman sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Matnog, Bantay Dagat at mga Matnog PCG sa nasabi ng bayan. Matagumpay naman na nailigtas ang dalawang sakay nito kasama ang boat captain at crew ng nasabing bangka. Sa ngayon ay naayos na at nailigtas na ang nasabi ng dalawang pasahero nito. Yan naman ang ulat para sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Ernie Marfil at narito ang video ng nasabi ng balita. Sama si Councilor Ace Cruz at dating alkalde Boy Franco ng Pamplona, buling nag-ikot at namigay ng wheelchair si Mayor Fermin Mabulo sa mga identified beneficiary sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur. Ayon kay Councilor Ace Cruz, malaking bagay ang hatid na tulong ng alkalde ng San Fernando ang nasabi ng mga wheelchair dahil dito ay nabigyan ng pagkakataon ang mga may kapansanan, mga bedridden na makapaglabas ng bahay at makapamasyal gamit ang nasabi ng bago nilang wheelchair. Laki naman pasasalamat ng mga beneficiary dahil sa tulong na ibinigay ng alkalde ng San Fernando sa kanila, dahilan na sila ay makapaglabas na ng bahay gamit ang nasabi ng kagamitang wheelchair. Samantala, sa politika, wala pang inaamin, tatakbuhan sina Councilor Ace Cruz ng bayan ng Pamplona at si dating alkalde Franco sa darating na halalan sa 2025 local and national election. Ito naman ang ulat para sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Ernie Marfil. Bunyog, Bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.